Hi guys, today my mom is gonna make our famous coffee jelly. So marami nagtatanong kung paano gawin yung coffee jelly ko. Actually, ito yung pinaka madali na gawin na coffee jelly kasi hindi mo na kailangan gawin yung pinaka jelly mismo. Gawa na siya. So, ito yung ginagamit ko. Yan yung secret sa coffee jelly ko. This is Sunbest coffee jelly. Medyo mahirap lang siyang hanapin. Hindi lahat ng groceries meron siya. Pero sure na meron is sa mga Robinson's supermarket and Pure Gold. Sa mga SM wala eh. And if wala kayong makita doon, kasi minsan ubusan talaga, mabilis siya maubos, meron naman sa Shopee tsaka sa Lazada. So, yan. Ito yung secret ko talaga. Masarap siya. So, yan. Ito lang ingredients. Tatlo lang. The coffee jelly, yung condensed ko is Milkmaid. Yan yung best condensed for me. Kaya ito yung ginagamit ko. And Nestle Cream. Okay, ito yung itsura niya pag tinanggal mo na sa lata. So, slice lang natin siya ng squares. Yun lang. Then, after nun, mix lang. Kaya, madali lang siya. Next is Nestle Cream. So, lagay nyo lang lahat. So, madikit kasi siya sa loob. So, sulitan natin siya. Simutin. Okay. Dalawang Nestle Cream. So, 2 cans of Sunbest. Dalawang Nestle Cream din. Pero pag gusto nyo mas creamier, pwede nyo gawing 3. Pero for us kasi enough na yung ano lang, yung 2 lang. After the cream, yung milk naman. Yung milk, yung dami nito, depende sa gusto nyo. Kung gusto nyo matamis or hindi masyado. Okay, so kami, ayaw namin na masyadong matamis. Sakto lang. So, sa amin, mga half lang nung Milkmaid ang nilalagay ko. And then, titikman namin. Tignan natin kung kulang pa ba or sakto na. So, yan naman, mix na. Diba? Sobrang dali. Ito yung pinakamadaling coffee jelly na gagawin nyo. Mix lang. Tapos, pag nilagay nyo siya sa freezer, hindi siya talaga sa freezer iiwan nyo all throughout. Lagay nyo lang muna siya for first 1 hour para mag-chill. And then, the rest sa ref na lang. Kasi, katulad ng mga buko salad na nakikita nyo or coffee jelly, yung talagang matigas, nag-yellow, pangit yung texture nun eh. So, maganda yung creamy lang. So, chill nyo for 1 hour sa freezer. And then, i-ref nyo na lang sa baba para lang lumamig lang siya. So, mamaya makikita nyo naman yung texture. Ngayon, medyo malabnow pa. Okay? So, yan siya. Diba? Sobrang dali. Lipat na natin ng lalagyan. So, syempre, bago nyo ilipat, tikman nyo muna kung okay na yung tamis sa inyo or kulang pa. Ito, syempre, yung taga-tikim namin, official taga-tikim is Curtis kasi siya ang may pinaka-favorite nito dito sa bahay. Siya palagi nag-request. How's it? Perfect. Nice. Sarap. Okay. Palamigin natin. Later. Again, iiwan nyo lang siya sa freezer for 1 hour para mag-chill and then ililipat nyo sa ref sa baba lang para lang
malamig lang siya. Hindi siya sobrang maligas at magyelo. So, hanggang kainin nyo na. Pero after 1 hour, okay na rin yun. A few moments later. So, after an hour na nilagay siya sa freezer, eto na siya. Ganito dapat yung texture niya. Oh, medyo creamy na yung dating. Hindi katulad kanina ang labnaw, diba? Ngayon medyo malabnaw, pero at least mas nag-thick, diba, ng konti. So, di pa natin sila lagyan. Papatikimin natin yung dalawa. Sila yung magiging ano ba? Reviewer. Mag-reviewer natin. Siyempre, kanina pa nila hinihintay ito. Okay na yun. I-review na raw nila yung ginawa ko. So, let's see kung anong verdict nila dito. Excited na yan, kanina pa. You can eat now. Eat na. Lapit mo. How is it, Kuya? Masarap. Kasi ano, favorito ko. Ano, rate ko ano, 10 out of 10. Wow. Yeah, 10 out of 10. About you, Alonzo? How is it? Well, 11 out of 10. Okay. It's, ano, 11 out of 10. Wow! Sobra. Totoo ba yan? Why? Tara na, ito ang ano, favorite coffee jelly ko. Ah, talaga. Okay. How's it taste? Good. Good. So yun na, 11 out of 10 and 10 out of 10. So, 21 out of 20 para sa coffee jelly ni Mami. Tama? Yeah. Okay. Ubus na. Don't forget enjoy your spoils. Yes. So guys, yan na yun. Sobrang dali. Diba? Kayang-kaya niyong gawin lahat. So, kailangan niyo lang hanapin yung sundest na coffee jelly. So, enjoy! Try niyo!